Ayan, mga ka-Inday, interviewhan natin ng aking asawa. Ayan po. So, kamusta yung pag-apply mo dito sa Croatia? Ayos lang. Ano yung unang ginawa mo pagdating dito? After nung dun kayo sa anong process? Pagdating nyo sa airport, pumunta agad kayo sa police o kinabukasan na? Kinabukasan na. Kasi hapon na kami dumating dito. So, Ako lang pala. ikaw lang, solo ka lang, wala kang kasabay? Wala, solo flight pala ako. So, diniretso ka sa accommodation? Sa hostel, isang accommodation na maliit lang. Inupahan kayo, hindi kayo diniretso sa accommodation mismo ninyo. Hindi. Inupahan mo na kayo Kasi, ng hotel. Ganon. Kasi may quarantine pa nung Oo. araw na yun. Oo, may quarantine pa pala sa Alhamdulillah. time na yun, 2021, February. Alhamdulillah. Di ba February ka dumating, 16? May quarantine pa yun. Oo, meron pa. May ano pa nga yun, di ba? Yung swab test. Wala na. Wala na kayong swab test nun? Wala na. Ba't wala kayong swab test? Kami may swab test kami nun. Yung sa Saudi, meron. Bago lumabas na Saudi. Oo, 'di ba may swab test pag bago lumabas pero pagdating wala na. Wala na. Pero may Kasi, medical kayo. Oo, may resulta na yan. Papel. I mean, medical kayo pagdating dito. Siguro mga 5 months bago kami nagpa-medical. So ano nga yung saan ka nga na-assign ngayon sa mula pagdating mo dito sa anong company? Hindi pangalan ng company, bali anong trabaho? All around. Mula sa labor hanggang sa skilled. Kasi yung trabaho dito is kung painter ka, hindi lang painter, 'di ba? All around ka rin. Oo. Kung painter ka, hindi porket painter ka lang talaga. Hindi katulad Tutulong ka din ng ibang trabaho. Oo. Hindi katulad sa Middle East, pag painter ka lang. So ilang taon ka na dito mula nun? 2021 yata. 2 years and 4 months. 4 months pa? Yes. 1 month? March pa lang ngayon. 2 years and 1 month. Kasi February siya, 2021. Tama. Na dating 16. So ngayon, kamusta naman yung buhay sa construction? Minsan mahirap, minsan madali. Depende sa project. Pero hindi naman kalugi sa sahuran kahit pagod yung trabaho. Ayos lang. I-compare sa Saudi, no? Compare sa Middle East. Pero talagang pagod ang trabaho sa construction dito. Pagod. Asan mahirap, sa Saudi o dito? Parehas din naman. Parehas na pagod. Sa sweldo lang talaga nagkakaiba. Pasortehan lang naman. Much better dito sa sahod kaysa doon. Sa akin. Compare sa'yo. No, okay ako dito. Pero Ewan ko lang sa iba kasi iba-iba naman yung klase nangyayari doon sa iba. Iba yung sa akin. Pasortehan din lang naman. Kahit saan ka pumunta. Kasi meron ding umaangal no na pagdating dito maliit yung sahod nila compared din doon sa pinanggalingan nilang bansa, di ba? Meron nag-reklamo. Oo, meron naman. So ano yung masasuggest mo doon sa mga may maayos naman na trabaho sa Middle East or saan mong susugal ka talaga. May sakripisyo. Hindi mo alam kasi kung anong dadatnan mo dito eh. Hindi naman swerte yung makaalis ka eh. Yung dadatnan mo kung swerte ka. Tsaka kung masipag ka, tsaka may tiyaga. So pag-isipan mo na. Oo, tsaka yung diskarte. Tsaka yung pakikisama, number 1 yan. So yun po mga ka-Inday, ang ating initial interview. Char. Meron pa tayong interviewin. Private interview. Char. Dito sa Tessie Talks. Tessie Talks. Salamat. Ayun, magtatanong pa tayo sa ating kaasawahan. Charot. Para sa mga asawa din ninyo na gustong magpunta dito. So, para may ideas. Okay?
So, ayan, mga kainday. Kasi mas mabuti na yung may katuwang din kayo, hindi lang kayo yung nagtatrabaho. Kasi mahirap yung kayo lang nagtatrabaho na imbis na kayo yung magbabantay ng mga bata, di ba? So, ayun lang. So, off namin dalawa. Nakapahinga. Ayan. Nakapahinga kahit papano off namin ngayon. So, ay mga kainday, ingat kayo dyan. Salamat sa pag-support. Don't skip ads. Babush!